Updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sa ulo ng mga nagbabagang balita, Typhoon Henry nakalabas na sa bansa, habagat magpapaulan sa Northern Luzon. 8 drug personality huli sa magkahiwalay na anti-drug operation. Basura pwedeng gawing petrolyo. Coffee shop na nasa gitna ng palayan, silipin. Recycled smoker gamit ng isang restaurant sa Baguio City. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbaga malam amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Nagdulot ng pag-uulan sa Ilocos Region ang bagyong Henry sa paglabas nito sa Philippine Area of Responsibility. Magbabalita Sofia Pagaduan. Araw na ito, si Bagyong Henry ay tuloy na pong lumayo sa ating bansa, pero hinahatak-hatak pa rin ang southwest monsoon o habagat. Lumabas na kahapon sa Philippine Area of Responsibility ang Typhoon Henry. Sa paglabas nito, nagdulot ito ng malalakas na pag-uulan noong weekend sa Northern Luzon. Kaya asahan pa rin ang maulang panahon ngayong linggo dahil sa habagat. Kaya sa araw nito, dahil sa habagat, makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Region, Bataan at Zambales. Sa Pangasinan, nakatutok pa rin ang mga otoridad sa posibleng pag-apaw ng tubig sa mga ilog. Kaya ito, strictly monitoring po natin ng bagyo ay ang river system natin, yung pagtaas at pagbaba ng river system natin, especially sa Sinucalan River. And ganun din po, minomonitor din po natin ang San Roque Dam. Wala namang banta ng pagbaha o pag-apaw sa Binga ang Buklao San Roque Sub-Basin. Muli ring binaha ang lungsod ng Dagupan. Binaha ngayong araw ang mga kalye ng Downtown, Tambak, MH Del Pilar, Tapuac Burgos Extension at Zamora River Intersection. Pero ang pinakasanhi ng pagbaha ay dahil lamang umano sa high tide. Kahit hindi pa masyadong apektado ng malalakas na pag-ulan, handa pa rin ang Pangasinan. Meron po tayong dalawang dump trucks from engineering na pwede natin gamitin for example, magkakaroon ng evacuation, yan, pwede rin po natin gamitin yon. At hindi lang po yun, dalawa yung naka-standby ngayon, pero pwede silang mag-provide hanggang 10. And pagdating naman po sa clearing operations, kung sakali magkaroon man ng yung mga puno-puno na matutumba, meron pong clearing team tayo na isa sa manggagaling po yan sa GSO. Ramdam din ng walang tigil na pag-ulan sa La Union. Sa syudad ng San Fernando, may naitala ring landslide sa mga kalsada ng Barangay Pao Norte at Cabarsican noong Sabado. Umaksyon agad ang CDRRMO at mga residente upang malinis ang mga kalsada. Inabisuhan muna ang mga mangingisda sa mga coastal barangay ng La Union na huwag munang pumalaot dahil sa masamang panahon. Provincial Disaster Risk Reduction Management Office is naghahanda pa rin na yun nga, sa mga posibilidad na mararanasan nating mga pag-uulan. Magre-ready kami ng mga relief goods, yung mga kakailanganin na gamit, just in case. Kasi based naman sa mga nararanasan natin, may mga munisipyo talaga dito sa La Union, mostly, na nakakaranas ng mga pagbabaha. Pinapaalalahanan ang publiko na mag-ingat pa rin sa banta ng habagat.
based naman dito sa office namin is si munisipyo muna ang unang magre-render ng mga help, and kung kakailanganin nila ng support is open naman ang office namin para bigyan sila ng tulong. Eto na yung bagyo! Kinukumpirma pa sa ngayon ng NDRRMC ang isang casualty report sa Ilocos Region dahil sa bagyong Henry. Sa situational report ng ahensya kahapon, aabot sa 110 pamilya o 321 individual ang apektado mula sa Region 1. Higit 19,000 piso naman na ang naibigay na tulong sa buong rehiyon. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Atin namang alamin ang naging epekto ng bagyong Henry at habagat na dala nito sa Cordillera kay Thea Espinosa. Ayupay mo! Alaw, may dito! Nay! Sa videong kuha ng isang netizen, kita ang malakas na pag-agos ng tubig na may kasamang mga bato sa Oyusan Atok Benguet noong Sabado. Ito ay sa kasagsagan ng malakas na pag-uulang dala ng habagat na pinalakas ng Typhoon Henry. Maririnig din ang pangangamba ng mga residenteng nakatira sa lugar. Ayupay mo! Alaw, may dito! Nay! Agad naman silang pinayuhan ng Atok MDRRMO na mag-evacuate. Natabunan rin ng pagguho ng lupa ang Colbong Oyosan Road sa parehong bayan dahilan para pansamantala itong isara sa mga motorista. Nagsagawa naman agad ng clearing operations ang mga pulis na pinangunahan ni Atok Mayor Franklin Smith. Nakapagtala rin ng pagguho ng lupa sa Mountain Province Ilocos Sur Road via Tuwa, Kong Andres Acop Cosalan Road at Baguio Bontoc Road. Isinara rin ito pansamantala pero agad ding nilinisan ng DPWH. Nagdala rin ng takot sa mga Abreño ang malakas na pagragasa ng tubig sa Barangay Dumalig, San Isidro. Update ng dalimag doon sa erosion galing po sa bundok. Pag malakas po ng ulan, doon po mag-erode papunta po ng mga kalsada. Nakaapekto ang iniwang putik nito sa mga motorista. Na family, sir, ang affected lang yung mga tao na dumadaan. Doon sila may stranded kasi hindi sila makadaan ng dahil sa putik. Sa datos ng Office of Civil Defense Cordillera, humigit 700 katao ang apektado ng bagyong Henry at habagat sa Cordillera. Nasa 300 pamilya rito ay nabigyan na ng DSWD ng family food packs at ilan pang tulong. Si Bagyong Kahapon, Henry ay tuloy na po tuluyan nang lumayo umalis sa si ating Bagyong bansa, Henry sa Philippine pero Area of hinahatak-hatak pa rin Responsibility. ang Southwest Monsoon o habagat. Thea Espinosa Kasalukuyan, para ang sa habagat Luzon o Headlines. Southwest Monsoon ay nakakaapekto sa malaking bahagi ng Luzon. Alok ngayon ng isang kumpanya ang isang tatak Pinoy na teknolohiya na kayang gumawa ng petrolyo mula sa basura. Silipin yan sa report ni Charles Limon. Nakatakda ang panibagong rollback sa presyo ng produktong petrolyo bukas. Sa anunsyo ng mga oil companies sa bansa, posibleng 1 peso at 50 centavo hanggang 1 peso at 70 centavo ang rollback sa presyo ng diesel, habang 2 pesos at 50 centavo hanggang 2 pesos at 70 centavo naman sa gasolina. Pero posibleng makatulong din sa taas-babang presyo ng petrolyo sa bansa ang isang teknolohiya gamit ang basura. Ito ngayon ang inaalok ng isang kumpanya na gamit ang tatak Pinoy na teknolohiya. Our technology, kung paano po natin i-convert yung mga problema po natin dito sa mga solid waste po na problema po natin dito sa Baguio into resource fuel.
all residual waste, all type of solid waste. Particularly the one that I mentioned, yung mga plastics that give us bigger problems because hindi siya nga madaling ma-decompose. But now through this technology, we can already decompose dahil nga ang mga plastics are made up of hydrocarbons, fuel-based. Gamit ang prinsipyo ng thermal reduction, sinusunog ng makina ang mga basura. Sa isinagawang demonstration, ipinasok ang mga retaso sa chamber kung saan susunugin ang mga basura. Matapos ang 5 hanggang 6 na oras na pagsusunog, maiiwan na lang sa chamber ang abo nito at maitim na likido. Maihahalin tulad ito sa crude oil. Mula dito ay dadaan ito sa refinery upang maging ganap na langis. Because there is a cracking of hydrocarbons on it. So pinaghihiwalay niya yung molecules nung mga molecular bond nung basura natin, kung ano man yung merong composition yung basura. Hindi din ito nakakasama sa kalikasan dahil wala itong usok na ibinubuga. Isa lamang ito sa mga ideya ng waste to energy na tinitignan ng pamahalang lungsod sa pagresolba sa problema ng basura ng lungsod. Our trust in terms of waste management is towards waste to energy. Pero alam mo yung waste to energy, medyo wala pang naka-establish sa Pilipinas, no? And it is capital intensive. So hindi ganon kadali. May mga nagpo-propose. So hinihintay namin yung pag-submit ng unsolicited proposal. Ayon sa General Services Office, aabot sa higit 400 tonelada ng basura ang itinatapon ng lungsod araw-araw. 220 tonelada dito ay nabubulok na ginagawang pataba. Ang natitira namang 180 tonelada ay binubuo ng mga hindi nabubulok. Karamihan dito ay mga residual waste na siyang ibinababa at itinatapon sa Kapas, Tarlac. Aabot sa 120 million pesos ang ginagastos ng lungsod kada taon makapagtapon lang ng basura. Kaya sinusubukan pa ng pamahalang lungsod na bawasan ito dahil na din sa taas presyo ng petrolyo. Isa dito ang pagtatayo ng Material Recovery Facility. If you could process that in the centralized ulit na medyo malaki na may bubong at may conveyor, we could even employ people at their own, di ba? Lahat ng makukuha nilang recyclable, ibibenta nila. And at that, na-estimate, baka makareduce pa tayo ng 15 to 20% ng ating waste na tinatapon. Tinitignan pa ng pamahalang lungsod ang ibang mga teknolohiya para sa pagtatayo ng waste to energy. Kung magkataon, hindi lang lungsod ang makikinabang, kundi pati na rin ang blessed areas. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Isang coffee shop sa mga Tarem, Pangasinan ang binansagang The Viral Coffee Shop. Kung bakit, alamin sa kwento ni Justin Pincaro. Tamang tamis, saktong timpla, at ang lugar, kakaiba. Ganito inilarawan ang coffee shop ni Maui sa mga Tarem, Pangasinan, na itinayo sa gitna ng palayan noong nakaraang taon. Sumikat po si Daang Kalikasan. Si Daang Kalikasan, talagang napakaganda po ng view. Dinadayo na po yan ng mga tao. So ang ginawa po namin bilang dahil nga po ang mahal po namin ay kape. Nagpatayo po kami ng kape na sumakto pa na nasa gitna pa ng bukid. Dito dapat nila itatayo ang kanilang planong bahay, pero dahil sa pandemya, naisipan muna nilang magnegosyo. At sa dami ng negosyo, kape raw talaga ang number 1 sa kanilang listahan. Bilang na rin na coffee lover, or dalawa kami ni Mrs. is nagka-travel talaga abroad. And traveling abroad, hindi na kukumpleto ang araw namin pag hindi kami nakakapagkape sa mga sikat. And minimalist na coffee shop sa ibang bansa. So yun. So dahil doon naging inspirasyon namin para itayo ang Agkapita. Ang coffee shop hindi na lamang sikat sa mga taga Pangasinan,
pero dinadayo na rin ng mga sikat sa social media. Sir, syempre nakaka-proud. Nakaka-proud po dahil binibisit tayo ng mga sikat and mga vloggers. Especially mga vloggers po. Binibisita tayo sa shop. And syempre, parang hindi pa rin kami makapaniwala dahil yung ina-expect namin na maliit lang, is ngayon, binibisita na ng mga malalaking tao. Hindi na lang din kape ang kanilang ngayong siniserve, pero maging masasarap na merienda. Dagdag pa dito, ang handog ng katahimikan at pagiging malapit sa kalikasan. Plano pang palawakin ni Maui ang naumpisahang negosyo kasama ang kanyang asawa at makapag-engganyo pa ng mas maraming customers. Justin Pincaro para sa Luzon Headlines. Susunod, 8 drug personality huli sa magkahiwalay na anti-drug operation. Yan at iba pang mga balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spraying. Katapusan mo na, mosquito man. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan.
Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encom Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Pitong drug personality arestado sa buy-bust operation, habang higit 15 milyong pisong halaga naman ng marijuana ang nasabat. Magbabalik sa report, Sofia Pagaduan. Nalambat sa isinagawang buy-bust operation kahapon sa Barangay East Quirino Hill, Baguio City ang 7 drug personality. Isinagawa ang operasyon pasado alas 5:30 ng hapon sa pangunguna ng PIDEA Cordillera at BCPO Station 2. Regarding sa operation kahapon, ito po ay isang buy-bust operation na isinagawa nga ng PIDEA Cordillera kasama po ang BCPO Station 2. During the buy-bust operation po, since malakas po yung ulan na iyon, so sa loob ng bahay nangyari mismo. At doon po na nakuha rin yung mga kasamahan ng ating target. So 7 po yung nahuli doon. Kinilala ang mga suspect na sina Celia Ananayo, Nap Gilbert Bulayang, Thum Claude Baddan, Maribel Parica, Norilyn Bermudez, Annalyn Alipar at Norben Kagang. Ang operasyon ay bunga ng pagkakahuli ng isang barangay kagawad mula Irisan noong nakaraang linggo. Ilang buwan na rin po itong minomonitor ng operatiba, itong ating target na ito kasi siya yung nagsusupply nga sa mga, kasi kung titignan natin itong mga kasamahan niya, dati nang nakulong, nakalaya. Nakuha mula sa mga sospek ang 600 gramo umano ng pinatuyong dahon ng marijuana na nagkakahalaga ng 72,000 pesos. Dagdag din na nakuha ang 6 na sachet na naglalaman naman ng 1.5 na gramo umano ng shabu na nagkakahalaga ng 10,200 pesos at mga drug paraphernalia. Bloke-blokeng pinatuyong dahon naman ng hinihinalang marijuana ang nasabat sa Barangay Dupag, Tabuk City, Kalinga, Biyernes noong nakaraang linggo. Nasabat ito mula sa sakyang minamaneho ni Jerry Salangoy Alunday, 31 taong gulang. Matagal nating minanmanan ito. Then during the time na nahuli siya, may pumasok po na information from our operatives on the ground na stating nga na nakita niyang sinakay yung drug, yung suspected na marijuana items doon sa white man na yun, sa van na yun. Nag-coordinate tayo sa sa commander ng 2nd Provincial Mobile Force Company to set up a checkpoint somewhere dito sa may part ng Binakan, Lubwagan. Nakatakas ang suspect sa checkpoint na ito, ngunit agad ding nahuli. Nagkabulan po sila. Then tinawag din po tinawag po sa akin for us to i-stop itong sasakyan na to. So tamang-tama na paakyat po yung natin operatiba natin as well as ako po. Doon nasalubong po namin siya sa may part ng Dupag. Aabot sa kabuuang 126 na marijuana bricks at 4 na tubular dried marijuana ang nakuha mula sa sasakyan at nagkakahalaga ito ng 15,600,000 pesos. So, yung hamon lang namin sa publiko, lalong-lalo na po sa barangay, ay makipagtulungan lang sila sa amin. Yung pagbibigay ng informasyon ay malaking bagay po iyon para maisakatuparan, magawa po natin, ma-attain natin ang pagiging drug cleared ng bawat barangay. Nasa kustudiya na ngayon ng Tabuk City Police Station ang sospek at ang mga nakumpiskang ebidensya naman ay nasa PNP Crime Lab. Lahat sila ay nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Kinahuhumalingan ngayon sa probinsya ng La Union ang isang online seller ng aesthetic bags. Kilalanin siya sa kwento ni Kay Ombak. Tiwala sa sarili.
Yan ang pinanghawakan ni Carl nang napagdesisyonan niyang magtayo ng sarili niyang brand ng bag. Nagsimula siya sa pagbebenta ng mga damit online. Pero di nagtagal, naipundar na niya ang kanyang brand sa pagbebenta ng mga bag. Yung pinutap kong idea is very risky. Like 100% risky. But I'm very confident that time na papatok to. Unti-unting nakilala ang brand nito mula sa pagpo-post sa social media at pagpupursiging makabenta. So the real meaning of She Be Society, it means like she be, she will be. Whatever you want to be in the society. So it also promotes the equal rights, inclusivity through gender, sizes, and all. Nag-isip ng paraan si Carl kung paano magiging kakaiba ang kanyang mga ibinibenta. Kaya bilang isang LGBTQIA, isinusulong ng kanyang brand ang pagkakapantay-pantay ng bawat tao. Kasama na dito ang mga minimalist na disenyo ng kanyang mga bag. On social media nowadays, they want picture perfect, they want aesthetic and all. So I made the products na pasok sa street style and sa aesthetic part. Hindi din nakakalimot si Carl na tumulong sa kapwa. Mula sa sarili nitong bulsa, nakapagsagawa na siya ng outreach program sa bayan ng Santol, La Union. Hindi naging madali ang pagsisimula ni Carl sa pagtatayo ng kanyang brand. Pero tiwala siya na pagiging kakaiba nito ang sikreto sa kanyang tagumpay. Balak na din niyang palawakin ang kanyang negosyo at makapagbigay inspirasyon pa sa iba. Kay Umbak para sa Luzon Headlines. Tula tungkol sa pagmamahal sa Pilipinas ang winning masterpiece ng OFW sa katatapos na poetry writing contest sa bansang Bahrain. Magbabalita na din Parado. Inang Pilipinas, sinisintang bayan, duyan ng magiting, perlas ng silangan. Ito ang unang 2 linya sa tula na sinulat ni Ramil. Ang 7 saknong na tulang pinamagatang Sulo ng Pag-asa ay tungkol sa pagmamahal sa sariling wika. Natuto akong magsulat ng tula when I was in high school. Pero mas na-develop yan when I was in college kasi I was given the opportunity to share my tula or poem or any poetry na output ko in our school paper. Nagtratrabaho bilang guro si Ramil sa bansang Bahrain. Kaya ang pagmamahal niya sa pagsulat ng tula ay naipasa niya rin sa kanyang mga estudyante. And bilang isang teacher, kinakailangan ng literature, kinakailangan ko ring malaman. So minsan kapag may time ako, I'm bored, ganyan. And kapag kinakailangan ng example sa klase ko, yun ginagawa ko rin talaga. Hindi planado ang pagsali niya sa poetry writing contest sa Bahrain noong ika-26 ng Agosto. Kaya hindi niya inaasahan na mananalo siya sa prestihiyosong patimpalak na ito. Siguro mga 4 hours. 4 hours ko nagawa yun. And yeah, may mga nagtanong din ako na okay ba to? Okay ba tong tula ko? Baka naman, ganun pa. But after that day, sinabit ko na kaagad and kasi the following day na is yung last submission. So mga 4 hours. Yan. Kapwa Pilipino ang kanyang nakalaban sa nasabing patimpalak. Ang kompetisyon ay bilang selebrasyon ng Buwan ng Wika na ginugunita tuwing Agosto. Masaya si Ramil sa natamasang tagumpay at pagkilala sa kanyang talento sa loob ng 9 na taong pamamalagi niya sa Bahrain. Mas na-express ko yung sarili ko sa tula kapag na-experience ko. Siyempre, minsan masaya ako. Pag masaya ako, expected na yan, masaya yung tula ko. Pag in love ako, in love din yun, yung nilalaman ng tula. At nasi-share ko rin sa mga estudyante ko. Yan. Tubong San Juan, La Union si Ramil. Bagamat wala pa siyang balak bumalik muna sa Pinas, hangad niyang sana'y patuloy pang maalagaan ang hiwagang taglay ng wikang Filipino. Nadine Parado para sa Luzon Headlines. Last Tuesday, nagdesisyon ang Korte Suprema na pigilin yung No Contact Apprehension Policy o yung tinatawag nilang NCAP doon generally implemented sa Metro Manila.
Ito ay pagkatapos naghain ng isang abogado at question niya yung constitutionality ng ordinance na pinasa ng Metro Manila Council. At sabi niya, ito ay violation ng kanyang rights under the Due Process Clause of the Constitution. At hindi lang yung abogado ang naghain ng petition for temporary restraining order at marami pang organisasyon tulad ng Kilusan sa pagbabago ng industriya ng transportasyon at ACTO at iba pa mga organisasyon sa Metro Manila. And alam nyo na yung NCAP na yan, hindi na nanguhuli ang mga law enforcers at ang ginagamit na lang nila para mahuli ang violations ng isang driver ay ang CCTV. And lahat ng violation including no seatbelt, paggamit ng cellphone, saka yung stepping online na sinasabi nila yung nandun ka sa pedestrian lane habang stop yung vehicle, hinuhuli at pinapatawan ng appropriate fine ng MMDA at ng local government units. Sinasabi ng ating mga petitioners dito na wala nang chance na mag-dispute ng mga fine na na-impose dahil pag ikaw ay nagrehistro ng sasakyan, saka po mo lang malalaman yung total amount of fines na dapat mong bayaran bago mo i-register ang iyong sasakyan. And because of this, tama nga, ang sabi ng Korte Suprema, dapat bigyan mo ng chance ang mga motorista na i-dispute yung kanilang mga fine or at least give them a chance to explain kung bakit sila nagkaroon ng violation na yan. At sabi rin ng mga petitioners doon sa Republic Act 10173 or the Data Privacy Law, violative din ito. Kasi nga, paano nila nalaman or paano nila nalaman na nag-violate ka kung hindi nila kinalkal yung Certificate of Registration at Official Registration ng iyong sasakyan, which includes certain private matters na nakalagay doon tulad ng address mo, no? So again, this is another ground. Sinabi rin ng mga petitioners na violative din ito ng Land Transportation Act kasi nga wala naman doon sa Land Transportation Act ang nagpapahintulot sa MMDA or sa local government unit na pwede silang gumawa ng ng NCAP as a means of apprehending motor vehicle drivers. Marami pang mga ni-raise ang mga arguments, although ang TRO is 6 months lang, nagbigay ito ng pahinga sa ating mga motorista for the next 6 months na hindi sila ma-apprehend ng CCTV. This is similar to a case before doon din sa MMDA where a traffic enforcer nagtatanggal ng plaka, no, for no parking violations. Sinabi rin ng Supreme Court dito na hindi authorized ang law enforcer na magtanggal ng plaka without any supporting local ordinance. So again, the NCAP is now suspended and motorists are free from being apprehended electronically. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Recycled smoker gamit ng isang restaurant sa Baguio City. Ang kwento susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag.
Yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Sa milk din ng batang 90s, darat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Recycled smoker gamit ng isang restaurant sa Baguio City. Narito ang kwento. Nanunuot at katakam-takam na putahe, haluan man ng kung ano-anong sauce o sabayan ng iba't ibang side dishes, tiyak, aangat pa rin ang lasa at sarap ng briskets, pork at kung ano-ano pang karneng inihahain sa isang restaurant sa Baguio City. Ang kanilang sikreto, imbis na prito, smoked o inihaw ang kanilang mga karne sa kanilang recycled na smoker. Nagka-interest, pero nakatry naman ako before sa ibang bansa. Tapos parang, since wala naman ginagawa, tapos may nakita akong tank sa bahay na pwedeng i-recycle siguro na gagawing smoker. So I asked my dad kung pwedeng gawing smoker to para matuto ako mag-smoke. Ang inakalang pamatay oras na pang food trip, nauwi sa pagbubukas ng negosyo. Online, siya, cloud kitchen. And then, nag-decide na lang kami na kumuha ng pwesto nung madami ng customers na nag-a-ask kung may dining space. Kasi hindi kami maka-accommodate before since sa bahay lang kami nag-start. Sa pag-iihaw, hindi uling ang gamit kundi pinatuyong kahoy. Ito'y upang manuot ang lasa ng karne. Mas malambot pa raw ang tekstura nito. Kahit pa nga, hindi maikakailang mararamdaman ang init sa proseso. Yung process niya sobrang kailangan mo ng dedication rin sa paggawa ng meat. Kasi gugugulin ka na talaga ng oras. At saka pag natapos mo naman po yung process na yun, worth it naman.
Sobrang sarap ng pagkain, tsaka sobrang tender na naman po. Mas matagal rin ito bago masira. Sa unti-unting pagtangkilik ng kanilang mga customers sa kanilang produkto, ramdam din nila ang tila pagbabalik sa nakaraan. Ang pagpapausok ang isa sa mga sinaunang pagprepreserba ng karne sa Cordillera gaya ng Atag. Tiniyak ng restaurant na ipagpapatuloy nila ang paggamit sa prosesong ito kung saan hindi lang nabubuhay ang kultura sa aralin kundi sa panlasa rin. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.